Sinibak na sa pwesto bilang hepe ng Directorate for Integrated Police Office sa Southern Luzon si Police Director Benjamin Lusad. Ito'y matapos ireklamo ang dating direktor ng PNP Special Action Force ng 12 aktibo at retiradong miyembro ng SAF. Ibinulsa umano ni Lusad at kanyang mga kasamahan ang 58 milyon pesos na halaga ng Daily Additional Subsistence Allowance o ASA para sa mga SAF. Ang ASA ay ibinibigay sa mga miyembro ng PNP na nasa mga mapanganib o mahirap na operasyon. Ang explanation naman niya sa akin is masyado daw siyang lenient sa kanyang budget and fiscal officer. Napabayaan lang yung kanyang budget and fiscal officer na ganon-ganon. Kasama sa kinasuhan si Senior Superintendent Andre Dizon na dating SAF Budget and Fiscal Officer at sina SPO2 Mayla Bustamante at SPO1 Jack James Erika, parehong finance sergeants ng PNP SAF. Gumugulong na ang investigasyon ng PNP Internal Affairs Service at PNP Comptrollership. Malaki ang impact nito sa mga kasamahan natin, lalo na yung mga PO1, PO2 na nadideploy sa labas. Isa pa, yun na nga lang inaasahan natin, and sila naman ay talagang nakikita nating nahihirapan sa kanilang operation sa field. Ang SAF Commandos hindi raw nabayaran ng ASA noong Pebrero hanggang Agosto ng 2016 at Agosto hanggang Desyembre ng taong 2017, panahon na sakop ang giyera sa Marawi. Ayon naman kay Police Director Noli Talino, noong April 12 pa isinauli ni Dizon sa SAF ang 10 milyong piso mula sa allowance. Kahapon naman daw ang 27 milyong pesos pa. Paliwanag daw ni Dizon, ginamit ito sa ibang operasyon. Pag ginamit po for other purpose, kahit na yung purpose na yan is for operational purposes ng unit mo, malversation pa rin yan, technical malversation. Iniimbisigan pa kung magkano talaga ang kinikwestiyong subsistence allowance at kung saan nanggaling ang perang isinauli. Sinisika pa namin kunin ang pahayag ni Police Director Lusad at mga inireklamong opisyal. Chino Gaston, GMA News.